Agoy! Tama na po Lord, ulan. Yun, thank you Jesus. Yan ang style niya mga toy. Nilalagyan namin ng ano yan, ng arena konti para di dumikit sa ano, sa kawali. Dami ko ng huli mga toy. Diyos ko mga toy. Ngayon pala ako mag-i-intro mga toy. So yun, bali isang mapagpalang araw po sa inyo ulit. Mga toy, bali kasi kanina mga toy, grabe, napakalakas ng ulan. So putol-putol yung ulan ba? Mamaya ihinto, mamaya-maya andyan na naman yung ulan. Dito lang tayo, spot na tumatoy oh. Dito tayo pala mga tayo sa Mayan, Isla Lexior. Di muna natin ilalawit kasi mamaya ano hatakin na naman eh. So yun, bali shoutout kay Jason Alas Vlog, yun shoutout. Pinoy Survivor Channel, yun shoutout. May Sula Adventures Vlog, yun shoutout. Jubik Sari Videos, yun shoutout. Manilay, shoutout. Marites Vlogs, yun shoutout. Lex TV Official, yun shoutout. Team Lagalag Channel, yun shoutout. Jonix Vlog, yun shoutout. Paramers Boy TV, yun shoutout. Cultural Show TV, yun shoutout. Sanusi TV, yun shoutout. At shoutout nga pala sa mga buong ANC Anglers Group. Muntik na yung cellphone ko, mauti malaglag. Mauti na lang, naabutan ko. Mauti ko, nabasa tayo. So yun mga tay, bali bira na tayo. Nagpapasalamat pala ako mga tay sa inyo sa lahat ng sumusuporta sa ating channel. At mga bago nating subscribers at saka sa ano, sa silent viewers po. Thank you po sa lahat ng suporta nyo mga tay. Dalawa yung hook niya ginagamit ko mga tay. Tapos yung ginagamit natin pamingwit taw-taw mga tay. Ito lang mga tay sa gilid na to. Tapos yung ito mga tay, itong bulatin natin yung matigas. Ito lang mga tay. Yun mga tay, malaki daw mga tay. Alam mga tay, yung mga tay, ang laki mga tay, pag nakadali tayo mga tay ng malaki panalo, Diyos ko. Yan lang tayo mga tay. Uy, yun, dalawa. Mga tay, dalawa. No, mga katay, dala-dalawa mga katay. Ay, dala-dalawa. Mga katay, ganyan lang yung tara natin mga katay. Mga katay, sabi, dito lang tayo mga toy. Mga good size yan mga toy. Sus, mariusip. Ay naku. Yan mga toy. Nagpi na yan mga toy. Mga 3 mahigit. Sus. Dito lang sa gilid mga toy. Mga toy. Ay, kanduli. Kanduli, pero masa ang laki. Ang laki mga toy, laki. Ang laki mga toy, Sus. Ito lang mga toy, pagkananggalan lang tayo dito. Ang hirap pag taw-taw mga tayo, grabe. Good size na yung mga tayo. Ang tataba pati mga tayo, ang tataba. Ang tataba siya. Grabe. Uy, patay. Dito ka lang, uy. Iniiwan mo na ako. Ang dami natin uwi mga tayo. Yan naman mga tayo. Yan naman.
Dala-dalawa mga tayo. Dala-dalawa. Ay, dala-dalawa. Ay, nako. Nako. Mga good size na yung mga tayo. Ayos na yun. Sus, ginoo. Yun mga tayo, pakita ko sa inyo mga uli natin. Uwi na tayo. Ang dami mga tayo. Sus, napakarami. Mga tayo, mga good size yan mga tayo. Mga ano yan, 3 fingers. Yun, may panduli. Hindi ko na pinakita yung mga tayo. Bali mga tayo, yung ibang video nito mga tayo. Bali, hindi ko na pinakita mga tayo. Kasi hahaba lang. Yun, maraming salamat sa inyo mga tayo. Okay na to. Sus. Anong oras lang. Sus, ulan na napud. Ganda ng spot natin mga tayo. Pakita ko sa inyo mga tayo. Ayan ang spot natin mga tayo. Yan. Dito mga tayo, pwede dito. Yan, si Kuya nagdadalag. Yan, si Kuya nagdadalag. Yan mga tayo, yung spot natin dito. Yan si Kuya nagdadalag yan. Ayan na isa lecture mga tayo. So, maraming salamat sa inyo mga tayo sa pagsama. Basang-basa ako, grabe. Yun, thank you. Sobrang thank you po. Maraming salamat po sa inyo. At si Kuya, yung guard dito medyo mabait ngayon. Mabait yung guard ngayon dito. Thank you po sa guard. Maraming salamat mga tayo. Thank you po. At sa kay Kuya Dama, nagpairam sa atin ng balsa. Yun. Thank you po. Maraming salamat. Yung spot natin mga tayo is na Lakeshore, Taguig. Thank you. Basang-basa ako mga tayo. Panay ulan kasi mga tayo. Yan, tara. Thank you po. Yan yung huli natin mga lahat mga tayo. Ang dami mga tayo. Uy. Mga good size yan mga tayo. 3 fingers karamihan. Hirap i-drive mga tayo. Doon tayo galing mga tayo sa kanto na yun. Ayun, puro nagdadalag dito mga tayo. Ang ganda ng Lakeshore. Tahimik na tahimik. Ganda magdalag. Yan. Dito natin ipaparking yung ni Kuya Dama. Yan, maraming salamat Kuya Dama. Para fresh na fresh pa pagdating sa sa bahay. Laking aruyo mga tayo. Buhay pa Ayan. Pwede na yung mga tayo. Ayan mga 3 fingers. Pwede na yan mga tayo. Pang ulam na rin yan. Yung iba nito mga tayo, di ko na na-videoan. Pwede na doon mga tayo. Kaso talagang kailangan matigas na bulata yung gagamitin. Kasi pag malambot, naku po, yari. Maubos lang talaga. Ito yung kanduli mga tayo. Yan, dinahin ko mga tayo. Tanggal ulo mga tayo. Pati yung yung gitna. Yan ang style niyan mga toy. Tapos lalagyan nyo lang ng arena para pag pinirito, solve. Tapos ito naman yung mga tilapia. Ito yung aruyong malaki, tanggal na rin yung ulo. Yan, ito tanggal pa rin pala yung ulo nito mga toy. Tinanggal ko na yung ulo kasi matigas ulo nito Lagyan ng suka at paminta, bawang, babad. Sarap niyan mga toy. Thank you. Ayan. Yan ang style niyan mga toy. Nilalagyan namin ng ng arena konti para di dumikit sa sa kawali. Yan. Kulang na lang ng tuyo. Bibili pa tayong tuyo.